La ilaha illallah. Ini seban Allah sallallahu alaihi Musa, ma nabiyan wallah. Ya Musa, kaifa wajadta al-maut? Tu wallah hai Musa, antune ke gede man kama buku kapatai. Natina wajadta al-maut kasyatin taslukhul kisab. Ayat tigian ayo maknanya nak ke gede makan aku kapatai. Ya Allah, tu Nabi Allah Musa. Nada terus syati mana qawa kambing. Waya haya uya dako dataro sati mana kambing uya apelu ni tendrakan syokoba akan ada kopen matai. La ilaha illallah. Isa pun kaya pakai bala turun Nabi Musa na tingna kala usbur ayak kaya gede makan ako kabatay kage ko anak ko malakan mo na dataro sati mana papano ayo maknanya na di ko di mana de sa kawang kawangan na dabatin niya lugo ko sangkay akara idadaton amya kayo na di ko ro dikekeli kedengin na pagpagawa ko na di ko ro pagkaawa na di tikya gede makan ako kabatay. Mga nabi wallah na naman to mga nabi wala na mga makagedab sila na sa kapne akan aba nabi. Oh ay, pagi mabunga siya bagi meranaw tabi na puna namya pakakanila bedunga na somya na dina matang wala ka sorga ko din aso bedunga ka jawale na di pagi graman madi di penubo mga kuman apa pagi kan na duit man nabubud madap man nabubud man mang manok ha dadi nga pagi kan ka nga bedunga atiga sorga ka di e ko mga somda ka sa tila pin ade anak pagi titit-tititan namanya kate man natolak gua sobra sabang ka sorong ni pagi kana kata bedunga ngau. Mereka nga bedung kan dikelit tadi mo sarung. Kamang ako anak ya murkan. Allahu akbar Allahu akbar. Paman asumya na kan natawasa surga miagas. La ilaha illallah. Dan dia yang memakai penolong. Dikempakai abad tanu bukan sarung. Ada adam ba kabibi terus sampai dunia. La ilaha illallah. Syakhatab mana ulama asyakini Abu Nuaim. Ulama ini na pembenutunian pokirautan yang keamanan As-Sufyan Ats-Tsauri dia ke asyakata wa mama As-Sufyan Ats-Tsauri na awliya niya mama na bala simba niya mama na alim panay amama na ulama panay amama si komas ake kaugat no nine na dapan bota nine kamanalungan si inayan kaugat si Sufyan Ats-Tsauri na miya kaisa na si inayan na anak aagagan ko ubayar wasan yan si kwaden yan. Anak pundut sang koto aaga kena kanak bay nagaginayan. Na ikaw gati sa Sufyan Ats-Tsauri. Na ina no kapundut oy na dumias sa Sufyan Ats-Tsauri sa tiyan yan. Na miya nga utang sina yan. Benda tingin na bemo kasama na kanabang arko. Dan naman nakaygo kay ikaw gati pa na mga nawata. Allahu akbar kadi man ang awatan na aya puno ba ini pun sa kini ay mananya na kini keraningan ako na tama sa ini kalimit ka. Na pinyatan na kan na insyaallah na dir kay awatangan ay kaugat sama buah mama na tiga insyaallah na ngana na watata na pinyatan na kan na ayamanan yan na pakapinta pakapagulamanta ayaman na pakapagustanta pakapagimanta hindi na balenta profesional na sanjan ya takan era kay pagawal ng taala ito so kang babotang na dengan pinyatan at yung panugap paron na pendidyon kawatakan bali ang kay Allah ulama watakan na ya Allah. Kenapa yang ngadito na baliwan ngayon at tali puno para kata gua kami sa digakala ka kami ito pasuwatakan natin ako kasi may wara kami ang buga-buga may tabi anani ko na natin ang pumlaka ka opak ngolo ka madakal ima kami walay so biwa pangyamin namin ang buga-buga pag isa na kawapinyatan yan sa mutawatayan. La ilaha illallah. Dia mana keanyat ni apa cik nu Allah. Ya pergi dengan Allah. Oh ay kaya tadi nang ana bakuna. Upama ka pergi bakuna aka na anyat kau na bana sakit kana anime pasok. Obat na gida bana kan melapot. O na mga sakit na pakautan na kawan. Ano ba kay bagay ka Allah. Naway anyat ka na dua ragon. Namyatay ka, namyapay na. Balito niya ta ka. Oh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat fitriyan na innamal a'malu binniyah ayat pagilan wallahu ta'ala nasa kapaninyatan ka. Nagamabunga sa bagamarano na sobra niya sa Arab sa kapasan. Sa Arab na bari surat kan sa Arabic na dingan bari si kagabati ayan. Kapasang Arab. Na sobra marano sa kapasan. Dapat may surat na katawan yan. Matang wala ka di na bakuna na dura na miyate kao. Gapag pati bakuna. Ada pun nak abang orang nak bakam ngabang orang hewan, mampai dia tahu. Guna-guna nyata ka.
Akhna pun ni surat. La ilaha illallah. Dia mengawalkan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia, mana niyan? Na ayah khatir kini Abu Nu'aim. Na syekon siya kini As-Sufyan Al-Thawri. Na isya akal lakihan ko kapatay. Na tina idha dhakara al-maut. La yantafa'u bihi ayyama. So kung sa Sufyan Al-Thawri. Uway. Na igira ko na miya pikirian so kapatay. Na pagkadaan sa imanong sa dinang kaisyan o pipiragawin. La ilaha illallah. Basta ko na mapikirian so kapatay. Na si ko pipiragawin na dinang kapikir sa ganda ba niya gatosan. Kada siya manang. Di kaisyan. Di kaisyan. Fa'in sila an sya'in faqala la adri. Na uwadang ko na ipagisakaw na ayaray sumbagir ka na di ka nakatawan na di ka nakatawan. Di ko tuwakalak ang igra niya pikiran so kapatay. Na ina mga day sa ginawa ka na. Na sa ginawa niyo. Tabi na. Igra niya pikiran ka mga day so kapatay. Di ka mag-ukasyon no. Wanta ka kasyon ka. Kasyon nga ke. Pwede na kakakasyon. Igra na ka makakubra sa 4-case. Pagmanay siya na makalinin niya. Nasabi niya lang ba. Kung na yung mga lido ko niya matawag. Dahil siya nangap sa mga DSWD na mga mamanto na yung soro ka. Niya tipo man na niya dakong. Ang mga mata ka na niya makatawa-tawa. Kaya po nang nakaraw mga mama na yung ano siya ko. Like, kaya kakobra yung si Mrs. sa 4-piece. Dirin suga mi siya Julie. Maka mama po nga ba may naalaw niya ka naman. Nabata, paka-starter niya mong sotrakin. Nabata bibis niya dengan Julie. Sige ka naman yung bumili yung murang dengan Julie. Kaya po nakailayara ka na, so kakawata ka na niya katawa-tawa. Na dito bi katawan na kanigira ko, hindi nakakakising. La ilaha illallah. Igira pa na napibagi-bagi ayaw daw, nagira daw ko mapudok. Ako na ba ko qualified do? La ilaha illallah. At hindi mabubesya nga kakuha. Matang wallah, kadi ko pa nabi ka, padakoropan. Wanam yung masyadwa ko niyo. Arang murura sa nagay sa kasawa margisar kaparong. At ginawa ka nung sa basi, away ni basi si basi, nalinia ka nung saya. Kumanis, malinya na, saka sa una, saan siya di minayupat. Matang walaw yung kung maway. Alim, ame basi ho. Bayda ka sa kanong, namlinya ko mab. At isa kanimo dito saya. Nakalaro ka, kala ko niyo. Matang malakato mo sa kapre ko. La ilaha illallah. Napakawata-watan wala. Na upang makaayami wa sinadua kaunir. Ayarorora niyan. Nakana uba margas. Adi ngale. So pati mo miyata ya. Matang wala ka din na mo bayro. Hey, sumano siya ke? Lain ano, umani sana dua kuha niya no. Pamadian na, matang wala, pamadian. Tabi siya kada tuwan ng tanan na din ang bebe ko na bumabay. Di ka rin nasakit pagkadakan tanong ko kapatay. Nabenamay pagkadakan tanong dia kaya kapatay na daabatan o siya pinaguyan. Daabatan o siya pinaguyan. Katiru Allah Ta'ala sa Quran. Qul inna al-maut alladhi tafirruna minhum fa'innahu mulaqikum. Taruhan kay Muhammad sang kanan ng mga tao. Ang pinaguyan na sa kapatay na ayran din pagkabaakan na sa kapatay. Wa ma'antum bima'fithina fil ard. Ayaw pa nakatir wallah na naman tuwal apalagyan yung kuliyo lupa. So nga nakakala mo na igira ko na piyamang ninyang kuwal asyalin sa miya kay titwa ka din na di makasyalin sa miya kay titwa ka din. Na igira ko na piyamang ninyang kuwal na asyalin sa miya kada na akadin. Na ayaw ko na kada iyan igil amisalin sa miya kada na akadin wallah na tumindig sa diyan ka anulo ka dunia na ayaw ka pagkailin yung kulmiya na dataro sa ating manaura ka mano. La ilaha illallah. Ibina ko na misyonin sa datar kada miya kada na akadin wala na siskanya petindig sa lolo kadunia lamba kadunia na ayaw ko na katutulungin yung kadunia na datar sa timan orang amano. Kapagaimana apakah tanungnya naku antanunya sa niyawa. Tapi di tanungnya kuhaan sa niyawa lang ko lang. Dahil kapilin na niya kadunia dahil sa datar sa timan orang amano. Kati yung tulan niya ng kadunia. Ilang tanungnya napi. Kumanisan niya para siya na sobrang sa lapad. Ngiro so bebero na are, ito na nga punta ka sa lapad. Yan so ngiro nga gusto mata gusto tangina. Imabu mamaw na sa kamabu, di nga paras ka na so kadug. Mata ko nakakapakan na naman gulong latang sa diyan. Ate naman, pagkasakya man yan, may tanong sinisuti na sa nida atetan eh. That is the true life story. Matatago na sa encyclopedia. Niyabot na sa encyclopedia, mga corners.
encyclopedia na nyagat yang anong. Na pipi man to, perang gibu apa sayo na sobra 7,000 pa sayo niyan. Oy, na verse ay mga niyan na nyakay kito nya kaligtason. La ilaha illallah. Naman to. Akana ada ni kagado mana kalamaw sa sisa kadunia ang mga tao. Napakaparangarangan yan ako anyan sa nyawa. Kasama na kalamaw, na igira ko natin sa dunia, ay nakuha niya sa nyawa, na ayapin na kamino sa gawin niyan, ang mga malaikat, anong nutupin mo sa nyawa, na 5 gatos kima nakadakali na malaikat. 5 gatos sa malaikat. Kanaman siya na kalamaw tuba ayaw bupupin mo sa nyawa, kaya inupitero malikon mo, kasakanya ni Dato German, uluan o pupin mo sa nyawa. La ilaha illallah. Inuigira ko na anak isa ka barangay na salungan na adna pag salungan niya na batkataw marangaran namin ang atay. Samutar kami. Dili mga pinaulan. Natanong ko ito marangaran namin atero. Lagyan kay taurong na pugubay na ko niyan. Tingnan mama, tingnan na alin. Yan yung ito naman ito na kuyaw. Tingnan rin ko kuyaw. Tinabihan niya kan, salungan, talakataw niya atay. Marangaran. Bagay tigil siya kung masumalakan mo, kasi ang tatanuman makagusan ng ito. Matang na, kapi ala pala kulong ka. Hindi kini sa kupas. Tigalay nung alipang agawa sa walini. Ano malakalangan? Allahu Akbar, hindi kini sa kupas. Kana akibay ni kupas katay maya, orasaya. Sa'a, orasaya, ma'dan, ajan. Wama nu'akhirahu inna li'ajan ma'dan. Ayaw katirwawa. Na dia mideng ku untuk wala so adelo tao ino man pagkadili akapupatay tao kagida pa naman maso ajalian wa kamin sahihi pero kada kala mapipia-pia ginawa niyan oy na malakitaw na ayam yatay wa kamin sakin na pero pakababatay na malakitaw na ayap penbibig gimato na tamani mato na mapipia ginawa niyan ino to na ayap pagkuha na ajal asama-sama na kalmo na uman tinumapita na umani sa katalo na makapito puluh tanong yang kapamisitay. Atamay, ate, panginita wala. O pamakayamanan yan na panginita wala malang tanong kumbuy. Nagkapagayamanan sisiman to sumalakan mo, nalitanong kailay. Nagpilitanong yan. Ano nga man nagdududu? Ate, makapito puluh yan kapamisitay. Nagkapagayasiman to sumalakan mo, nalitanong kailay wala matatang, naiilitanong yan. Eh, dapat ko ano ba payag? Abi payag, nyaklay. Amatang walo dia kali sa tao. Asin nyo, kahit nang yung pera kanya, amatang walo ko man dyan, atin, alin, maguna ko. Ada to man sa walay. Baka nakakandido. Natabi siya kada to, alin, bulang ba sinabang, ho. Dahil paano ba si Tommy nagsumalakan mo, natandang nga ano niya, ang tap maninig sa punya sa niyo, nasi kaispatan yan. Kaya basta manikung sa niyo, matang walo niyo mga pangalakan. Daw ba naman niya makabugat, kami sakit ako man. Kaya pa na ituturo ko na nga pa na di magubo. Siya gano'n nga, di magubo. Kaya na bang maguba ko luwa. Saan ni bumita ko? Kaya kayo naman ako sa agatorit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na benda, di ako malusya ko na nagsusubukatan mo siya. Kaya pa nabasa ko na ipag-isyo niyan. Alin, tugmanakan mo. Ito na mapipikir, kabas ka mamabu. Di ka na-relax ka pa siya, nagubungan niya ako. At sumex, kapag ipang mo siya, nagubungan na ako. Tama doon, di ka nung patakan ng yamay. Kaman nasa kanil bukit yun. Naglalaro mamakati ko kano. At tangwa na piya, panawin ako pa ni Abdo. Napiyan ako siya niya kaado. Iya, di ka nakatawa na garapa. Di ka rin nasadanin. Aditan o kababay ang naging kay akapatay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na niyadun yan. At tingin na itnani. Iyakrahu na ibnu Adam. Dua tubuh Nabi. Asyay. Ipagkabukang wadong bawatan wadang obasira ng makasagat. Na din ang katawan tubuh Nabi na yan karam niya kapia-pia. Pagana yung tubuh Nabi, pagkagwaliran na yan karam niya kapia-pia. Anaan maut na kapatay. No, so kapatay. Ayaw man na niya kipagkanakanta sa niya kapatay. Na paganero, nanititutip ka nakatan, di ko aman, di ko tanong kang panag, tanong mga surga. Na paganero, kipagkanukagod na kako kapatay. Na miyatan ka na madang kakunya, na di ka ng pagkakasya ko mga pamilya ka. At si supervisor, miyatan ka na miyatan siya ng mga pagaling yan, mga laki niyan, mga pagiwata niyan. Di alam mo na sila ng pamilya, di makapuli nga sa diyan ng batangan. O mga kipagkada na katano na miyatan ka na di makapuli nga sa diyan ng amanan na dunia. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. La ilaha illallah. Amay katubu Allah. Ama katabi mo ba? So isa ka na mabisa katawan. Napagpagapalay nila na
ya Allah, napakabalingan na kami ka dunia. Kasara makabalingan kami ko dunia. Napagamal kami sa amala mga PPA. Na miyatang na digan pagkakasya ko dunia. Kati mamagisitan no. Ba't na niya ka amyatay na kaputo sa ngayon dunia man to. Siya mo siya kabatangan. Antay niya din nga man to amya kaputo. Gano'n kanta naman kaya nga di pakapanitan dunia tayo. Kamatang wala kabigay ilay wala. Nagabagyaman siya ka. Dagam yata berbiyata di makabeto ko dunia. Benang yata di makabeto ko dunia. Kung gusto mamatay ta na di makabeto ko dunia na di timing. Atang wala piyo man mapita na makatalong pulo ko matay. Kung patay. Mati ako dum na balik mana niya nga ko sawa na. Message. Hindi na mo nakakamanin. La ilaha illallah. Na pamakapiulan na matang wala ka. Demo ka din ko dunia. Kati siya man ito, nasuandang ta, natabi ako kada ito, Allah, na ayang bupuling niya, nasuandangan niya, ay naging yung kulong niya. Dadala diyan ka na ura, napupumakata na ura na umani sa timan siya na ura, na sa timan na malekata aasin ng Allah. Na umani maulugo na ura, na salakaw man muraman, na salakaw malekat. Salakaw sumalekata niya siya yung namin na, kadayong sa niya tama sabag, naging baka, kasi sumalekata niya ka, pamana maasin siyang nasa timan na uran. Kadi naman ang nauran na na malekaton wala di bagi-bagi na nauran. Ano din ang pagkatanin na miyasugatan mga malekaton wala na pagkaro pa sa oran na makatanga ko dunia na sumat nila manando na pagkaro pa na misabay sa dunia na mga ito pa man nakisabay katao. Apa makada sa sabab palulwal na mga malekat. Adi negaro patandu. Umani makatanan ngi sa mga posting. Kaulo ko na miyako to lagi ko duka. Baka pa naman ko, tama-sama din nga namin igubal. Kaya kung makatanar ka na, sobra sa stok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na diyan ang sukada to Allah subhanahu wa ta'ala. Na pagang-pagang na yun ay pagkabalubatan mo na dinakataw na ayakiram niya kapepia na sukapatay. Inumapya sukapatay? Noong pagadaga ka. Diyan man ang kaerunya na ayaw man nakapagpagadaga ka na igira at yurukul. Mantang ko nga kata pengingaman na dukawan ka sa galabak na mabilar ka na udi ka turuga na apyadang na gatoy na apyadang na limbul na apyadang na asting na langon na limbubite na inuman ka na udi ka turuga na di ka katagon sa bagat. Aso siya na mitero sa Quran. Waja'alna naumakum subata. Biya nila mituwa na si pagpakaturuga ano pagpakadaka. Kadi man ang kakaturuga katano na diya na ni kapasyon sa lawas tano. Inuman na rin siya para nga datalaya. Agi mo tayo matuluga ko tao. Api ang kini niyo sa soto na tapagin niya manamilan sa talaga eh. Kaya kapilay niyo mo ito na taliolong. Bau sakit-sakit ini. La ilaha illallah. Pamakadi marata. Inu siapa no pamakadi marata. Adi yang ada tadi. Niya kaysa na si Sabaroy na inako damasis na napiagan ng tanah kanu. Niya ko mangaplik. Aprani nga madadra. Tadi ako di pangalutan niya kayo. Niya dia kena drag na di magadung nga di magkitilo ko along eh. Tiga ko mabarabin na ito na ni Shekin. Tinali biga dito ka papapraning eh. Tiga nanggagan yung mamalo. Tami ako na inuman ako niyan siya. Imatag mga kakatagulong na katagul ako sa kanak. Kinuwari yung pisyop. Upamaka di maratay no pisyopan. Katikita nung namin mga padul. Mamasako ino pagilakang kay amali araga amapote bigo mapalim nang yate araga mate nang yakala muso. Amala pa niya araga. Igo mo sa tayo ni nung totodi. Napakapag bulan niya mata man kanya kada level. Kailangan na kanyan. Pasok pala sa niya totong guna karabutan na. Dapat na araga iyan. Mga natabi o kana abas ka ng mga uri ng Allah. Nadi! So kabatay na inadun ng Allah. Nadi ko kababalin na ipagisang minakatan ng Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ito pumarakan wallahu ta'ala so ayamanan yan. Nadi ka na kababatay. Na ayakya tito nabi. Na rahatul mu'min. Para an makaligur sa uri ng Allah subhanahu wa ta'ala. An makaligur mo sa uri ng Allah. Arong nga ng geda-geda. Di ka pagkada ka, ilaman ni gila tiurug ko, matang wala kapia ebo katurugar ka na isang oras, naputo kapia ginawang ka. Ilaman namin ka sa kubo, pagkada ka maruwa ka na, pagkaturungan niya ro. Kadi ito mabilaster makakapagkaturugar ro. Kada pakatulog sa surga. Pagkaturugar ro, tarang niya turugan na ka ro. Abang ka ro di permir. Di ba man, nasip niya surga, napagunan lang karabang mong gusto palaw man. Ang lang mapakambat to. Tunggu na kapan niya sa windahan. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Paman nasi isa surga na inidagka, nasi isang kong takuba. Na taman sa di maadin, di pa nakanakan sa surga, naroon pa si pangatatambil yung labta na kukubang ka. Ay mabubitir Allah subhanahu wa ta'ala. كأنهم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Sukun sa mga tao kukuba na ayaw mo kakagdamiran ng Allah. Nasasalungan o di nasasapotol sa alungan. Ano man natugol ayaw mo kakagdaman mga tao sa potol ako man nakubayran na isay sa kauras sa tiatiran nun. Hindi nga pa man, hindi kakagdaman ko dagati ko, di mapipiyapigin ng mga pasoro. Lamu-lamu amat ako dunia na ganda ngayon ako kubaka. Sukap yang ikamulok-lok. Sukap yang iparangay. Sukap yang ikapaging tutungan na. Di ka pinulak sa tungan na yung ka. Mapasang ikapaging giginawain. Bara sambayang ka. Bara puasa ka. Mapasang ikabadya sa Quran. Lamu-lamu na kamabiya. Nakakad ng kayo na kukuba. Na ayaw na. Nasusambayang ka. Nakakad ng kanyang kung paman nakubang ka. Kung mga kulmakano. Na gumiraw sa mga manak ka. Gumiraw sa sambayang ka. Tika mabuna, babiyang isa dunia, natunggu sampai ka, oripon Allah, kakatutulog ka naman pasika, pukaw na kan sa kabu, amay kapalakaan sa surga. No, naturog ang pipis, naturog ang panganting, Allahu Akbar, na makanokap, makalikan mo malakay, na babiyang isa dunia, na bumirap man siya amanan niya, napuasan ka, Quran, kakatutulog ka naman oripon Allah, kapukaw na mis sa kabu, naturog ang pipis. Na nadikiran nakin di pamagididaan, sa asar boding kamagdo makam gaba ako dunia akan beritahu. Allahu Akbar. Naturo-turo ka naman. Hindi ka na ibabayo-bayo ka. Hindi ka na ipamagididaan. At tabang yung mana dati tidak turun na kelirukan mabu. Nabi siya karang mga kabubin at tatangangan niya na kaysa sa lakawan rakama. Inuntung nang erok sumanga din. Bundap niya miya katong sa nilipagsak. Kati ako malidin. Kaya nubab siya miya kapya kagaping ako dyan na mamikir. Tapi nga manigila dengan turun na pagi paninisik ka karong mga kaubay are message na wala paninisik ako nga sana o baka turun ko na matang mo daw di tingnatas yung bekas ay buhay kakapati ang mukupa na dua-dua kumana di ng pangatatanan na kamari na dua dan dua-dua pernah ko kakakatan yan nung nagyang di pamakabagi-bagi nga na matang mo daw di matay tumuno ko sa kapatulong ko na kaya mo ba yung mapapalo pa yung dito na aida patakaw na ayarakadik babaybay ka mga gidayda malalo-lalo sa kota adal makubang ka na sulang ng mga aman ka miya pasal kasanggaan niya di mo ito man nakatirwala sa suratul Zalazil faman ya'mal misqala jarratin khayran yara katirwala sa din sa makang galabak sa din sa di makang galabak sa galabak kamapi adat tarabu indang ateka Pokoknya nak pokolom. Dia mau tak ingin anian mission ka, nak yang bukas orang nak nak tegama, nak dia mau tak beberapa pun negeri ada sudah tak mana. Amia makai itu. Na audio tiga na baka apian YouTube tiga na baka amia kana baka datar sa ti mana inda tega. O ya mapia na pagka ilera ka wala na kana abay ka pilih mo sa ano nga mauri na datar mo ta datar sa ti mana tega ka ayat timbang ka pilih ka na mga ada di dunia. Mga ada kay mo ta tigitan wa datar mo nga tega na ayat timbang na manda di dunia. O makang gano ba kasi sa sati man na datar inda nga teka amia kapia-pia na ayak kapilihan kung sa ano nga nakiyaman ang mga ada di sumira sa dalam yan. La ilaha illallah. Ina mga urepan Allah. Isyanan. Adiyang kay akapatay di pagkagwan umawatan wadang na dilang kataw na ayakiram niya kapia-pia. La ilaha illallah. Kaba mga dagdapatay, yung man ang akapatay, nalibarkatan Allah. Ba mga dagdapatay, ito yung naswatan. Jadi ni bebotang nga tau. Namanya penuh dengan dunia. Tama sarano nak yang beda apa? Tama yang mga palo nak yang beda, na tama sakala sana nak yang beda. Mana beswatan na makaputid akong turutan ngapela kanina. Abakan makaputid kita kadaraga ng atara ka Monteronga. Dia pipa kadaraga nga hailakay siya kakala niya pulo. Abaka pa na baka 3-6 kita man 6 na akong tudod. Makakarap nang nagatutungan pito baka makapatulong ang natay ka. Mo pagawon na bang kakadib. Mata na kay kaswak-kiswal na tanto ang manigagaw sa Allah. Nadi ipagkakatano sa kabatay! Ipagkakatano sa kabatay! Na ayan katano niya kapia-pia. Kamataan ko Allah kapasyo pakurkano. Kamataan ko Allah kadilid ka pakay. Auba ka makasurgo di kamatay. At yan, baga namin natin ang makasurgo. Baga namin makasurgo na matay. Eh kaya tayo na dataro karabo. Di ka na misda so karabo di matay. Nauna.
Tangan ko nga dapat masuk dia. Hanya mata gaya. Kung nga mo na akong takan ako, kakautudan ako kung dapat masuk dia. At malu di kami niyang pananapakan, tinidur na ako niwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya kaya kakisidala kako para mo na doon nagkasumba nila doon napatay. Nadatanan sa manusia, ay kakidan kako surga Allah. Ay kapumasunod ako surga Allah. Nadaan ka pa siya patay. Sa kanabay ni maanay ni, na pumangin na tayo puwaldong tali, kapatay ka. Adi pa nagpakaya ba dengan ipamangin wala, ya Allah, natuperdan kau murako. Ito nga pa naman ilay, kapag ipamulungin, sosokan. Hindi na kayo napanganitan, ya Allah, Allahumma tawalli umura na khiyara na. Ya Allah, napakanduan kay Allah sa umurakan, ya Allah. Dini panganitan, agi ini sa parang nabi. Isa atos mo bangkit ito nabi, na yatamannan nausul maut, na dindingan-dingan ng mga manusia sa kapatay, at ng mga tao, adinan dindingan sa kapatay. Na basta makatalingan ng nabi, na pala na sa pata, bangkit ito dunia, ato ka man yan. Iman ito, natabir ka ng mga bay, nasiyap ka itong mga bay, grakon na, ayap na kabe na matay. Mga tilo siya na pero may nalang kami usul-usul. Daw! Ay daw! Ay daw! Tawa ba ko na nangyatay? Maginig ko din ako nga, dahil na pumunta ko nga pangaro, makakda pa ka niya, pasaswa. Dago ko niya, pangaro, daw! Tumaba ko namatay. Ay dapat tanong gumero siya karoman niya na mga nakatay sosyata girl. Ang betul na kanaulong mo. Hindi yaw pangaulong yan. Ano man mga pangaro maperuman. Mga tagal ka naman ba eh? La ilaha illallah. Na diri, hari na sa emanan ini syafar nu agama o mga dindingan na kapatay ka. Khairukum man kana umuruhu wa khair amalu. Ayat tugu nabi am yaqapiyapiarkan wa qa'id wallah nasyutaw am yarindu sa umuryan am yaqapiyapiyaman. Ikhadu wa tugu nabi. Ipagkagwalo bawatan walang ubasiran ng makasagad. Nakilatul mal. Nasyukay tuwatamu. Badakala ipagkagwalo ng mapubari. Badakala ipagkagwalo na may tipira. Ipagkagwalo na may titamu. Nakataw nakatugu nabi. Ay rakaman mapia. Ay rakaman mapia. Anda sabah na may ito ang pagitong na maakalo na hisabi yaw malakiyama na may ito ang pagitong na kasaan ng anakiyama. Ay pikiran ka pa na rin kumabayakan na saling sa kada ka na pampantiyan na kasanga dunia. Saling sa kada ka na kaprapertis kasanga dunia na ayakan ang pumagitong na kawalog ta sa luman na mawin. Pili na kasya katawa mama na miyaki alusyon siya mutako ba? Kapag yung umaklusyon na katalya niya ang nangisuno mong ka. Ano nga gano'n nga natali? Yeah. Ato na kaya kung nga siya natali. Arkiran. Ate kira ko, nukuro. Ano niya ako, Petro? Eh, gamit ako niya lagi! Tali mo! Naniputamanan! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amano nga man ng gudo-gudo, oh. Eh, madakan na igira ko na, punda tamo kayo na doon. Matang siya kini, na madidipan siya kini, pada mga duwarang na successful siya na nagkarumay. Nasa kanya, napakamagat sa lago na laka-laka ko. Ang tabihan kan mo. Eh, panalamat ting kasuan daw ta na kamay ito ang pagitong na sa anuan ang kiyama. Ilang manigira aswa to sa Manila. Manila ka man? Dangawid ka? Diretso. Okay. Bird, cellphone. Kalagay mo dito. X-ray. Asan niya? Dalaman pa. Nasa ka man na kayo. Baka maka-airport na yung lima ko niyang tuloy. Ito na ini. Dalaman na yung sige na ako. Ito mga day. Allahu Akbar. Napatitingan mag-imanawid ang kao. Nagiti sa baba emanan yan. Na kanok man ba ini sa parwaga masuka pa na mo. Ano ba ini sa parwaga mo? Kung siya di ba nang di paggabagay ba nang tanong tatamo ko. At yung tinili sa tanong may kanang tanong malita mo. At yung pagilo ba? Kinagangan na piraka ka. Ada mga pagilo ba kaman siya na malita mo. Iwas kayo pagilo ba? So yung nasalag bubulungi mo. Kaya pagilo ba? Na ayap man nosto na di paggabagay ba nang tanong ko siya. At yung niya suwatan may kanang tanong kasya-siya. Titid ng ataw. Punta ako kami sa Margasog. Inisip ko kasog na kadasan ni papunta anak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. May kabiyak tanong. So ayaw maana niya mga karipan Allah na ginas sa dua. Ang pagkagulong mga tangadam na ayaw kira niya kabiyak-biyak. La ilaha illallah. O yan yan. Ayaw man na awin tanong. Allah. Kapag yun niya pakapusyan na ka ng mga karipan Allah. Na di isyo pa ka. Diyan kay apa makabinasa ko mga amal. Di ba namilan tanong, oh, sitatun tahbitul a'mal. Ayat Peter Nabi, sallallahu alaihi wasallam, na num asyay apa kaantir ko mga amal. Keantir yang so sambayan ka, keantir yang so langon amal ka mapia.
Basta matagor kay ni ino kana pagano kay importante ya. Madakali ka ko nagkasubo ko sa pag-isap. Tabi. Pagano to Nabi sallallahu alaihi wasallam apaka binasa ko mga amal na al-istigalu bi uyubil khalq nang syukata manaka mangumit ko mga kaadunwang mapasang kapakasudi yun nakapakasudi na perubanan kami dengan utak pada ka ay daw gari mata na ino gari ke foto tak na una pagaring ang height na sa kabin nanoro dadi tuga kapakasudi ito Hati ba ka malit, nasumbat nga siya kiyo to. Baka sa sapo to na nasumbat na ako. Ipugilin na kaayam-yan yung nasulog na dali ka di mga minta. Miya kay siya, pamanaso nabi, na ayaw po na ulaw-ulaw nabi sallallahu alaihi wasallam, nababya sa panganang nabi ng kumintan. Natalo mga karumanian, na abya kadiyo miya sunod, na dinaptero niyan, napikadaban niyan, napinipula nung nabi, nasunod siya nga sunabi. Nakatantangan ng mga karumanan, tingnan sa nabi, nada maswat ko inatan na kanong, nada ako din ang pumawi nga sopin yan, na di niya pa na manapti ko na amalan nadap na pero niyan. Kaya ba di yung amran na di mamamit, napagkaniyan mo. Ito namin siya nga initinda ka, kaya totongan, napagkaniyan mo. Kaya sa lupa, nalibo din mga balok. Ano niya na mga tatagasan? Kaya talungan lumukan lapad. Nalito ka pa kayo. Pati agi ang mga niya, nakasaro ka na skeptic yo. Kani pa katim singar mga babay. Banda inog kasaro kay singar mga nanang nagalabok sa wali nagalabok yan. Matang ko Allah ka patero na karakano. Oy. Nasakay sa mga bay na ubos so galabok na mas man agalabok na diskatano. Kaso mga bay na isa ka magad na kapagpakatuiran na sa mga galabok ka kada galabok. Kada ba ka mo balubitan pa galabok ka mada galabok. Ano kito na kabe tama si tinawalaw siya na dingalabok. Dia naman na dingalabok. Dia inya na dingalabok. Dia ngayon na dingalabok. Ito no tuwalin. Nagiging mo ito silbi. Hindi ba ka naman yan? Dahil hindi ba ka nga yan? La. Dapat na pasok. La. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nami ang mga mabusikar, mga ababay lang nagalbog siya rin, nagalbog yan, naligali mo pa yan. Ibabay ang marapatek. Iba, makateko. Paman, nabangan tetaw, bisikar mga alam mo nagalbog yan, nabangan tetaw. Ay! Parisa ka mo na rubay! Na igiraan na din ang galabog ka na din ang kagaga. Lawad yung baraka mga akaw kuping ka. La ilaha illallah. Inumag siya mga bay, namandakan ibadas ko Allah. Igira at tugon na biya Ramadan. Di sa rakero ng mga bay. Igra at tugon na biya Ramadan. Namam imra'atun tatlubu rida az-zawjaha fi Ramadan. Da at tugon na biya bay. Igra Ramadan. Na di pangiluba anubawik sa kaswaswato ni karuman na mama. Igra Ramadan. Na laysa laha sawa. Na da abay balas wala ka mga bay. Inuta na ayaw balas yan. Na ayad na inong paliyang ko sorga. Na Society Mariam Abu Society Asya ko sorga wallah. Dua-dua sarang galabang kanubay. Leo ko mga padanan. Na ayad din na special and bugila ka wala. Na ayad na padaka. Na di nga sana ya di ka apag babay taros supervisor. Society Mariam Abu Society Asya. Na ayad ka din inong padako sorga wallah. Asara maswat kasi karumang ka igra Ramadan. Nanti nga geswat ang ating karumang. Napagod na yan. Igra Ramadan din doon na niya kasi karumang mama. Mga alas 12. Yung mga masasya, ipilapis yung ipitapis yung ipo sa ni. Nakaalaw, nakabugay sa misya nga. Nabiye. Nabidas nga sila pinanangkaji ko. Ado ka mga namatang wala kami aswatar kaji karumang kamamo. Tuktukada na po sa iyan. Grabe ya bubay. Nanya kagirokok mana bubay are. Taniki dia at tanimya so katakasado. Nalabibot man ako siya karumang kamamo. Natiga nga karong mga mama, kamano ka, lagi yan. Tunong tapos ito na naman ka rin lalagi, nakanapultri. Di man nalalaga, nanagukato niya, nakinat. Punta na ka manigiraw yan. Ako na ka naman sa akin. Namya ka gino ka mabubay, karong mga mama. Do! Nandun ikiniyasan naman o kadalalagi. Bagay dubuno po para no, patinulano po siya wawan. Lumibagin mabuha po siya ka mama. Miya suwa-suwa tarakad na. Namya ka soga nga mabuha babay. Naya pa na ba miya kagiraw pa pamanantan ikida. Bagay dubuno po pamilitong o siya wawan. Naging mabukarang mga mama. Lumibagin po siya na sumimog siya may kawata. Adito taa. Ginawa ko na. Aduh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namya kuwa-kuwa hakman na po siya karumang kamang. Adi siya di namya pa masya karumang ka na mau siya sa dana.
Yang ngono kaya na sumiputan yang adu. Betul penelitian niya na sa kaya na balay ko di sumiwara ka ami adu mama. Na meron niyam na nga sila na may papatuwatian niya. Makasukat ako na may papatuwatian na sila may papatuwatian niya. Sabi naknak ba dito ba? Na dito mga orip na Allah. Biyak ka mga bay, na miyakan. Lubog sila makasurga. Matagwa nga ka mga ito kondisyon. Sarami mo lang na po makasurga siya. Kanang abos ka tanong mga leto, imap. Pero patapos ng tanong na makina, itanong pang makasurga. Matagwa nga. Dali nga mga bay na pagbangan mo na si Sawa na Allah. Tanda na bulubulan siya. Na makataling ang makiramdog pagkataling mo meron na miyakas. Bikisyon siya, miyakalaga siya. Nas katanong mga dato, bala bikisyon tanong. Yan mo na saner tanong. Bala na yung nari, piyang bangan, inuwa din siya may. Hindi masa usapan din naman. Itong na... Allahu Akbar. Dito ang kasyon gawa sa mga bay. Na dito, madakanon ilalay sa mga bay, kapila ng mga bay, ikinaan na galap, kinaan na din ang gagagal na tubupan ng asirang. Opo, at ilaman, anak uman maningaratan na anadipay niyan. Ino kang betul sa mama! Na ayaw man na, kaya betul na ka sa mama, na mamangilay sa kawiyagan. Na sa babay, na babay, babalayan sa walay. Hindi ba ito? Sabi niya kita ba, kasi hindi mo balay na mama. Kasi karo mga babay, tiyago na kong tatin, hindi pa kapangukod na niyo. Allahu Akbar. Lumaputalo na ni man yan. Allahu Akbar. Gato mo tayo, akapulang kuwaking yarta ka na eh. Kaya po ba yung api akan dito kasi karo mga babay. Manta nga namin ka na babay na hindi. Nasa mama na epritan. Huwag doon naman ng mama na. Ika ba ka na? Ay epritan na. Hindi na kayo bayo siya kini. Kasi mo siya karo mga hindi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inutiga ka na niya karani subanggitan niya. Kami ka, di man nga niya, niya kapitkilin na katawa ka. Mata kaya man nakatuya ka no basta widi na papa na pangulong mayaw na mayaw din na basta widi na panung di man to na niya kapalibog manung kaya ra man tanong nga tay ko pati na naga man na ato na sumi po sa tay ko dito ano man na po man na dito man na dito Allahu Akbar dia kan buya ato na po nga para no kaya nakaluma kinadada man naling sa audit na dito man hindi ko dengan dito tanong dito man ada datok man yung mga parang na dini panganganak na ginawa niya na Allahu Akbar. Lagi yung mga kalipan Allah subhanahu wa ta'ala. Tatawan niyo, mali ako na nabababa. Ay khataru yakini dainami. Ulama ini, natin na isa taos ko bangkit na pa. Basta makoma, adir dapat na niya karani sa bangkitan niya. Maganeron, na pumakadayarga sa mga presyo. Na upo na mamakadayarga sa mga presyo, na dito niya kaya pakaran yung bangkitan niya. Kadua, Tuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaw pagpakadaba na so haram ada gangan na so halal ada gangan na ayaw di pagkadaba ano kapal memang to na halal na ano kapal di pagkadaba sa mana na ayaw sisigatin man to pagkadaba sa mana na haram ato na haram na kapribo ito na siya ka atawa na kade kung yung maranong na mga peso ko na bukan buko niya yun naman na yun atoranan ator ba kasi pinunta siya ito di ator la ilaha illallah ini di preacher sa mabjo pa din khato na ayaw maana ni natiya kini adainami atos ko bang kita mana akapukaman yan na pundok ka sa lapay naman ito na makatagtali mo maiyan ka lapay kenapa si mo siya nga buko madina anda nga ngaratanong siya pakasa na yan kenapa ko na pibabago apiata di mana dosa dia nga ingetin wa bubong dia din ang kala nga bilso na matang wala ka dinamar na dia na papa kumakatan wala pay sumusun lang tayo pakarno na ando nga ya na dia na ayaw maana niyan na mga inget ayaw maana na bilda ka sa lapay ito nga din ikila ko na pagkasa na ka dinigdig na doran na basta tulo namin ando ka sa dinigdig na niya kala ni siya bangkitan niya na sa mga asawa na nagdindig naman siya naman ito bangkitan nini Allahu Akbar. Ang amara nung nagagagamit na suminima. Asala ko man ang pikiran. Araw. Allahu Akbar. Araw ko man. Ang makata ka na, nabaladi. La ilaha illallah. Lagi na kata na kapag-abang. Ikapag, tumuday namin.
na so mga tao na bigla apo betay na ayaw makna nila din abo matatarwa sakit yan bigla benututun sa tao. Memang tu na mga tataling umaini na mga ulit pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sama nanan ayaw to pupug sa itano nabi mo to mga binasa ko amal nasa ka pamaawin ko pa ng Allah. Kadua apo ka binasa ko pamana amal tanong na hubud dunia na igira amin itara sa bubay ko dunia. Igira amin itara sa bubay ko dunia. Ikatlo, tulul aman. Ikatlo, pagkabina sa kaman, na igira amya kalala so nang aka. Di betama so nang aka. Ebo kena obebo. Denabon obapa. Alam mo obebo. Naman igira Ramadan na naping bagi-bagi sa puta tutum. Api-api niya kawat tabi nga ito na di maliw. Ay tatapokin na. Inuwag di maliw. Matang wala daw ko mga kuha. Magum niya tubi na miya kasi pa. Di siya buong na nakiyabog ng ngalatan. Inuwag di maliw. Bakit na? Matang wala. Ay nakabay na lang ninituto na ibalik na. Lagi mo po niya tutum na madakalap na manatapatan ha. Kagana ka nga naman kaya maski. Di pa nakabatan sa panganan na miyaway ka. Kaya na naman tinga sumandog ta na ka niya kada na abalasan niya kuwang ka. Baya ka na tiyak mama na bita na nakamas bisa dua ka berdi niya makada berdi pero jangan ada pengatanan na miyaway pa. Ay doon pa nalamat tinga swala ka niya kada balasan niya kuwang ka. Baya ka na din na sumuguro. Kita nakamas bisa tutunan ko ka pa berdi niya makada pero jangan dua ka berdi. Abang abu dipadagin ada bukti kan kamu nak saya kan yung mata terangan saya kan dia jadi kamu jawab tidak kau panah kamu mata walau kita makan tadi sekarang nama lo kalau berulang kita lo punya nama kota tiga pakai sasawira dia ada nama yang makan anak yang siapa yang anak kalau dia kau beri buat nasatai kau disatai nasajida untuk mengambil itu masjid no. Inauto ko last time. Manay haji kami 2016. Ginaya ko sa 2016. Misyon nga misyon kami ito maski. Sa katawa mama na niya katetelo mama. Basta may ginari sa akin. Na maawi siya datar dito, plastic. Malapan ito sa may ito di napapano na kurma. Aso kurma ang mga lerdo. Na sisa pa ito maski. Natumitin na sumisinga. Na manima ko simbing o bisita. Datar minini haji na talon. Ta'alo. Huwag ano ron. Natatanungan ako ng mga malay. No, nagpuwas siya, natanlo, 5. Baka mapman ng mga Indonesia, natanlo, ta'alo, kulo, ano, na may lang mga Indonesia, na mga ito, puli rin. Na may lang na narabok, doon na pa karoon yan, kaya, di makasya doon, alhamdulillah, masya Allah. Na makamapman ng mga Turki, mangun, alhamdulillah. Pag may mga brano, siya gubot na niya. Ang ipamorsan ako mga kemo namin, ang gugutan ko ng mga ubat. Kaya po niya, pero na Allah, wakabah. Niyaway out. Sabi doon mabuga ako brano, pagkataguan ng tabi. Pagkataguan sa widaan. Allahu Akbar. Nasa katan ng tabi, yung nga ito yung kanan, yun nga pa kaligay na mga mangala. Kaya sa pangan na bangala, nung ano yung mga mangala? Dito ka. Mapita pa na niya kasi masuro yan. Pero gawin na niya kakalo. May ito bitat. Allahu Akbar. Ay nakabaya ka na daw pagkalubat na. Hindi nga pangasuro ka. Matang ko nga. Kaksawa kayo pagkakana ka na. Kanaboy na din nakakaw. Kaksawa pagkakana ka na. Di ba niya tae. Na iyar kakam na sa pipa kawit ka sa ano ka na mo. Natangat niya nga si Hajar Siti Manipasogan mo Allah. Ibato. Nasukyaw sumeron. Adi yung kaatuman yung mga tumanin yan. Nasuha mo na niya kaya pangunguyagin sa ginawa. Oay. Na insya Allah. Pagalitan mo Allah mapadun. Nagkapagay din yung prabu sa iyo kung tada na makuban yan. Pagkabal Allah. Tarimang kaya Allah sa mga amalyan niya Allah mga bibir. Na ikhabata pagkabina sa ko aman. Na pillatul haya. Na upuno makay ito so kaya ka. Siya man na diyo ka nagkanakotawan na naliniwan na kaya. Pag iba sa liniwan na kaya na suldog. Ay, pagkano ka, no? Baka patuya kaya. Maraganti mo. Hindi tayak. Ikaw kaptutawan na kami, kakapta na kan mabo. At ay sobek mo. Tasi. At ay mo siya din yung kabaw na, yung kayo sinulog, ito na yung kaptutawan. Allahu Akbar. Inuigiraan na pumakalang kapatina eh. Unoti akong maong. Nadyan na kayo siya. Bandi ni kayo girog na unoti ako, natiga kanurip man na yan. Ching ka. Unoti akong maong. Ano tayo? Sa tuwili tari. Ay ka. Sama sa tayo na napag-isa warakan. Pero napag-isa siya pa na. Adi yung mga pungato. Nadyan na kapangin siya tabi. Tabi rakano. Oat.
kaya, kailangan naman na kaya. Kalima, apabila sa mga amal, na tulungan na yung tahi, na siya kapanganiya adi-iter, kapanganiya adi-iter. Ape kada amal ito na may binungan siya kapanganiya. Kapalalim, tadi mawasakan na kabanyar. Dahil na apabila sa amal. Oy, ayat kadam, apabila sa amal, tugon Nabi, sallallahu alaihi wasallam, na kalbo kasi, na upun balik sa puso ka at tegas. Ama na sobra sa betul laki. Na basta sakit dengan ang puso ka at tegas. Owa ato pa panwama na diyan ka sa miantero dengan emanan ng amal ka. Tadi mga urip mo Allah. Sa manaya, naunang pakadakadakan tanong kapipikira ko kapatay insyaallah. Kata di tanong mga katawan mo antang manipakatulog sa diyan ka ababay tanong pagalitan mo. Asa perbag sa para surga ng Allah. Sa manaya pinapili imiya katulog. Pero imiya katulog ang sosok niya pakatulogin ang gagawin na niya ginaw. Na siya niya pagkaramatan yung pabidyo ng makuba. Matang wala ka na abatan mo pabir ko kapapatay. Basta kaya makatulog ko. Tumuabag ka din sa sabu-sabu ta. Ayaw mo katirong sa miyawag ka. Na kami kapakaan ng kawaldaw ta na. Ino sa nabi nagir amya kanon amya kagiro sa nabi. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da amatani wa ilinu sur. Tapi ino yung waldaw ta na kung kaya pati ang waldaw ta na. Basta kaya tulog mo. Pagkatulugan na sa sabu-sabu ta. Basta kaya mga tulog gagawin. Ano ka pamakan o adang live. Malibutan amya kadangwan amya kayayaw. Pabiligan dari kapakatin. Pabiligan dari kapakakali. Motor dari kapakonton. Iburo ka naman, nasa umya ko. Koba. Matang wala ko, puno ka na magandang na koba. Sa kanigara, may akano ako doon. Kaya gira ko na pwede nga nitan mo na doon ako na pag-experimentan. Malo ko siya matang ginaw. Kaya nila pa na sumambol kami ang painat. Matang wala. Allahu Akbar. Kati miya ka siya, namiya ka na ako na doon na day. Nandiyo ko ni mga profesor, wati ka na ba ko bangay. Tiga na ba yung katatawan na, naku ba? Naku tayo magagamitan na sa ngirong karumak. Bako niyang tapalakan na. Kaya niya tinggal sa inong ablitriping yung irong ako. Namatama na kami ang kapiyagin ako. Tingnan, Allahu Akbar, Masya Allah. Doon ko gusto matay. Kaya niya tapalakan ako. Hindi man nga ba, na basta mataplakan yan, napagmamahal. Pinupun pa ka daw nataplakin na pangpapatay. Hindi mo pwede ba? Kapapatay ka niya, ipagpapakan niya. Oh, nagpapapakan ng mga tugawa. Tadi yan na anong apakabila sa akong mga amal. Na ayaw amal na ipatalagantir sa nga patay. Ay! Dadun na unaan yan ng kaalimas sambayang. Lima sambayang. Ay, Peter Nabi kagi mabantay. Nasa sambayang na siya panyo. Nasa sambayang na siya panyo. Yan imana! Kasidaw ang tanong niya kung kumurtano. Nasidaw ang tanong niya sa sirat. Nasidaw ang tanong niya sa anong anak kiyama. Na ayaw manan yan. Naging kaya pa na sambayang. Na ayaw manan yan. Pagkatong ni Allah. Ang pagkatong ni Allah. Ahfadak Allah kamahabatani. Siya pang kalinwala sa datarong kaya siya pang karakan. Nagipinakan porta tigil ang iyong mga tabli niya. Tiga perangit yan niya. Madagla sa mga tabli tabi. Assalamualaikum. Nagipin na baka. Iya dia. Susunguan ni Buna. Ito mo yung dikilala. Inyusungan dyan kaya na madagli breeding. Kung gusto mo na pagaling ka o mga kapitan, napakatalo mga niyang gawa. Saan nagigila kami ako mga tabli? Nabumira mo lang na. Sudua nga. Biya ka dyan yung pulgo. Biya ka dyan yung makumasalangon. Punto pa nakasumiagad ng katanga patatabli. Nanya ka sa paritaw sa batas. Nakapagaling ang tabli. Na nasa mga tabli na malang napupulawin niya. Datara mo tayo ng mga tabli. Naganda ko niya sa mga tabli na pag-uwukir. Diyan man ang mga taway. Sabi niya kung siya nga watay. Nakinabas ito ko sa tabli. Nabinig pang iso man na dato sa ulit. Bangtero ba na dato sa ulit? Matay ka. Kaya pa ni panglunya watay na kapamara. Di pa nga watay na pangaw. Eh siya may nasumira ko legal mga tarig. Kumukupiro. Gumugupo. Tumasay na tako. Hindi ako masuk mga tablet. Assalamualaikum. Tiga nga tayo na pangamamay ko. Let kami talang. Tugo mga tablet nga daw. Barakano doktora. Tinapita niya man. Nada ko na dato sa walay. Tinalib siya mga. Tinakatubo mo ko pero. Ito katukawan na kaya palang. La ilaha illallah. Matang wallah kabersabapan wallah ko mga ulama. Biyang mga tablet. Paano lang na panulong ko agama. Nakialipatan tanong sa kapatan, nakialipatan tanong sa ano na mawin! Namin padarin yung tanong sa kapagumatan sa utang tanong, na di tanong detan man nakapamatay tanong, na bigla abarakan po kumasumanakan mo. Na di mga nip, Allah, pupukay nga tanong na mga ginawa tayo, insyaAllah. Pagkadaan ang tanong sa parati at tanong, Allah, sa di tanong makiding-ginoy na ito kababayayaw, ay dapat yung sa pagnitan ng Allah, yung nga mga pakiwata ng supervisor, yung nga mga pagarinyan,
mga lapin yan, mga loks yan. Langong kado na mga tunganin yan. Nangapin ulaw lang yung alino di pa kasi sadakaan. Paminokan na soda, mga piyabong siya. So agama, nasuka kuwatan na balas na ipaganoon walas ang buta dalam ako ba niya. Penguning korakan wala, penguning mga walas na mga dataw sa mga bay. Nangakati timo yung matulong mo lang. Na di katin mo timo yung kasurga lang mo lang. Amin na niya. Sama po na ko nun mabu, yung nasa katay minita po. Mga atay ko so. Pakasurga ang tanong Allah. أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم فاستغفروه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نقول nah pagkatan yun tanong dilo maling atawan وقال ربكم دعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا حي القيوم برحمتك نستغيث اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات يا أرحم الراحمين يا الله مسلم كقوم قريب أنر إليك منك يا الله فما قد توبتك منك لملمني الله نبدأ قونا للعنقر قميص مغلق سمير ملاقل يا الله شقو يقول أنت قام يا مونا ومن قبيرا يا الله يا الله معي ملك من مرقانا قطلق السمير فقر يمي بابا يمي بوبو يمي أصي حاجة ستي مريم وبأنا مللا بعد الشنيان يا الله بقبيل مقام بلا بلاغنا أنا قون يا الله بل يغرق من شقوبا يا نقل من منصر يا الله وبن خرق من بل يشقوبا لندن كن رقاق يا الله يا الله سلام نقلبك يا نمبيا يا الله تليم من قول قوبا يا الله يا الله نديك أقتي ومي نديني كتيم وانكر قمي كشرق يا الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين للقدس وذا ولا لنشيدها نهاية